Ay mga kalinlin, this is Islandski Vlog, ang Bicolanang Uragon. Kasama ko po ang aking Maui Boy. Ngayon po mga kalinlin, nasa bahay lang po tayo, di po tayo umalis. So ngayon po ang aking pong lulutuin ay ang tortang talong. See you in the kitchen mga kalinlin. Mga kalinglin, ito po yung lahat ng sangkap natin gagamitin sa pagluto ng ating tortang talong. Ito po ay fresh tomato, onion, din yung ating garlic, din po yung yung giniling, karne ng baka, din yung ating dalawang egg. Gagamit po tayo ng Knorr cube, soy sauce, ayan, fresh sauce or patis, ayan, then yung ating ground black pepper or paminta, ayan po, ayan, then yung salt, then ang ating pong cooking oil, ayan po, cooking oil. So ngayon mga kalinlin, mag-start na po tayo sa paggisa ng mga sangkap. Diyan lang po kayo. Ayan po mga kalinlin, mainit na po yung ating frying pan. So ilagay ko na po yung ating cooking oil. Ayan. So ayan po, ilagay ko na po yung ating onion. Ayan lang po natin. Ito na rin po yung ating garlic. Ito. Minutes lang po, hintayin natin maluto yung ating garlic and onion. Ilalagay ko na po yung ating fresh tomato. Ayan po. Haluin natin. Hintay lang natin ng 2 minuto para maluto yung ating tomato. Ayan po, luto na po yung ating tomato. So ngayon po, ilagay ko na po yung ating giniling na karne ng baka. Ayan. Haluin po natin. Lagyan ko po siya ng Knorr cube. Ayan. Chicken Knorr cube. Beef Knorr cube. Kunting patis. Kunting-kunti lang po. Ayan. Then, kunting tuyo din po. Tansyahin lang po natin ang paglagay ng tuyo kasi po baka umalat. Ayan po. Ayan. Ayan yung ating paminta. Haluin po natin.
Tikman po natin kung ano po ang lasa. Titikman ko po. Sarap niya mga kalin. Try nyo na po. Kasarap. So ayan mga kalinlin. Ito na po yung ating giniling na karne na may kamatis, sibuyas, bawang. Yan lang po. So ngayon po, nilagay ko na po siya sa ating tortang talong at iprito ko na po siya. So ngayon mga kanlin, ang sunod natin gagawin, ito pong ating ginisa ay ilalagay ko na po dito sa ibabaw ng ating eggplant. Then meron po tayong egg. Then bago ko po siya i-fry, isasawsaw ko muna po siya sa ating egg. Okay po, yan lang po kayo. Panoorin niyo po yung aking gagawin para malaman niyo po kung paano ko po lulutuin ang ating tortang talong. Ayan, pumayat na po yung ating frying pan. So, lagyan ko ulit ng cooking oil. Ayan. So, fry na po natin yung ating tortang talong. Ayan po. Ayan po. Ayan po ginawa ko. Sinawsaw ko muna po siya sa ating egg. Ayan. Yung ating eggplant. Ayan. Ayan po. Then, ilalagay na po natin siya. Ganyan. Then, lalagyan ko na po siya ng ating ginisa. Ito po. Ayan, sa ibabaw niya. Lagay ko na po dyan. Ganyan. Ayan po. Ayan siya. Ayan po, lagyan ko po siya ng kunting egg sa ibabaw. Ayan po. Ayan. Ayan. Lagyan ko po ng ganyan para po kumapit ang ating giniling. Ayan. Ayan, ang gawin lang natin. Ang galing po natin ito. Ayan. Ang galing po natin. Naalang po natin yung apoy. Ayan, ganyan po. Para po inikip yung egg sa giniling. Ayan. Ayan. Ganyan lang po. Hinaan nyo lang po yung apoy para po di masunog. Mga kalinlin, yan na po yung ating tortang talong. Luto na po siya. So ngayon po,
Pwede na po natin siyang i-serve. Ayan po. Ayan na po siya. Try nyo na po. Mga kalinlin, ito na po yung ating finished product na tortang talong. Kung nagustuhan nyo po yung aking pagkaluto, huwag nyo po kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Thank you for watching. Bye!